PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto. PCS o Lotto. PCS o Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS o puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Lansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto, games at kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, kaong gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina tayo nang maglaro ng Lotto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto. PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto. PCS o Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto. PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto. PCS o Lotto. PCS o Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS o puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Lansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sisimula na po natin ang ating actual draw para sa draw number 3264. Pangasinan, let's play small town lotto.
I will remember. Number 37. Nakakali ko lang ako mga other first winning number para makapili ng second winning number. Time for ready. Our second winning number is the number 40. Official draw result for March 10, 2025 at 8:45 p.m. are the numbers 37 and 14. 37 and 14 sa order. At dito na po nagtatapos ang ating pangatlong extend draw. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli sa Esther Plaza. Ang sasabi, PCSO ay tinutulong